Alam niyo mga kaspero, bago ako sumisid, lagi kong sinasabi, hindi kailangan ng sobrang mahal na gamit para ma-enjoy ang spearfishing. Ang importante, komportable kayo sa mga gear nyo. Actually, itong mga gamit ko ngayon mga kaspero, first time ko silang dalhin lahat sa iisang dive. Dati kasi, puro handmade lang yung gamit ko or second hand. Kaya hindi talaga afford na makabili tayo ng mamahaling gamit. So let's be real mga kaspero, mahal ang gear. Hindi lahat ready gumastos ng libo-libo. Kaya yung iba pinagtsatsagaan na lang kung anong meron sila. Minsan, compromise muna basta safe, okay na. Recently, habang naghahanap ako ng extra gear for travel dives, may na-discover akong option na medyo interesting. Yung wetsuit na to, sakto lang yung kapal. Sakto para sa malamig na tubig. So, okay sa pakiramdam at lalong gaganahan mag-dive or mag-spearfishing. At yung underwater gloves natin na may grip mga kaspero, napakalaking tulong nito dahil pag may hawak tayong mga matutulis na bagay like na bato or sting na pwedeng dumikit sa ating kamay, iwas na rin ito sa gasgas sa ating mga kamay, lalo na sa paghawak sa mga gills or hasang ng isda mga kaspero. And also these underwater socks, maliit na bagay pero malaking tulong mga kaspero. Less friction sa fins, less paltos sa long swim or long spearfishing dive natin. And of course, itong goggles natin na ginagamit mga kaspero para malaman natin yung mga kasulok-sulukan ng ilalim ng dagat dahil ito yung silbing mata natin na ginagamit sa ilalim ng tubig. At alam nyo ba mga kaspero, ang lahat ng ito ay nakuha ko lang sa Temu app. Kung nagbibuild ka rin ng gear mo, lalo na kung beginner ka or mahilig ka sa travel dives, sulit mag-browse sa Temu. Ginawa ko lang, download ng app, tapos sinearch ko lang yung code. Lumalabas yung deals, mas magiging cost effective yung checkout, hindi masakit sa bulsa, pero ready ka pa rin sa adventure. Hindi ko sinasabing ito na agad ang forever gear mo, pero for trips, practice, or backup gear, solid option mga kaspero. Before dive, kung gusto nyong subukan, Temu app lang, then search Kisi E228.